tapos punta ng ano, diretso na to sa Labrador. Kalain dito daw eh, baba. Maglakad nga tayo, mapapatagal tayo eh. Asan yung Labrador pa? Oh, so tatlong stop. Ano tatlong stop? Kaya best na papunta tayo dito. Tara! Oh. So, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos punta tayo ng Harvard Ground. Doon na tayo manggaling. Medyo nawawala ka pa eh. Oh, ano, take picture kasi iano ko yun sa whitey ko. Hindi, ibig sabihin ko tatlong stop. Hindi, sa other side kasi ako nagtingin. Saan ba tayo sasakay? Dito, di ba? Ha? Walang upuan. Doon, meron na nakaupo. Tama, di ba? Dito tayo. Dito tayo sa maraming.
Lakad time. Buti na lang may shelter. Ito na naman kami, maglalakad na naman. Forever na to, forever. Lakaran time na naman. Sabi nyo. Port Road. Sa wakas po, tumama na po kami ng pupuntahan. Finally, one time, never lost the place. This is the first time that we never get lost. Just always lost. Every time we cannot find our way. So this time, perfect. Straight away we find the place. Akit ba tayo dyan? Hindi ba dito? Ha? Hindi ba yan yun? Car park yan eh. Car park tong dito. Or pass pa yan? Ayan o, nakalagay. May sasakyan. Ano sa pataas tayo dito? Diba? Yan po, naniligaw na. You have arrived. You have arrived. See? Dito muna tayo sa seafood. Ayan, seafood. Dito tayo sa seafood. Dira, kumbate da. Baklay more. Vela Samadhi. Parang villa naman to dito eh. Pupunta tayo sa villa? Ano ba? Saan ba tayo? Villa naman to dito eh. We are going to Kambingay, Datag, Garcia Hernandez, Bohol. Diwaw. Dito kami sa gubat. Ano daw yun? Diretso, tapos pa left. Kitang ba? Uy, ano yun? Kala ko kung ano. So, buo ang hahag mo ngayon. Hmm? Buo. Di wala ka ng utang. Meron pa din. Ha? Half lang eh. Ano ba?
ano, tamo. 400. Half lang yung binawas. Sabi ko kasi, ano, dito di ba? Hala, baklay mo do. Birado. Birado. Diyan, tayo ka nga dyan. Diyan. Notice. Bakit? Ha? Ay, pangkain. Magkano pinap-upside? 20. Boyfriend mo? Wala yung sako dyan. Yung linggo, 20. 20 lang! Eh, wala pa naman yung sako. Anong kakainin natin sa $20? I-grab mo na, ipahatid mo dito sa park. Ayaw nga nila, hindi ka na. Saan tayo do? Dito muna tayo Alam namang saan. Notice, notice, all notice. Notice, walang tao dito. Dito ba yung do? Hindi ko alam. Basta saan lang tayo mapunta. I think it's in there on top. Pero maghalughog muna tayo dito. Tingnan natin kung anong mayroon. Dito kami sa bundok. Nandito kami sa may forest sa Singapore. Oh, ayan ang toilet nila. Oh, di ba? Magsalamin muna tayo. Tingnan natin yung mga mukha natin dito. Char. Malinis ang toilet nila pero walang tao. Sino kaya naglilinis? Ano ba ang way natin do? Hindi na naman natin kung saan ang way natin. Lang, tanggalin ko muna. Huwag na mag-face mask. Dito kami sa bundok. Kumusta kayo guys? Which way? Naman tayong dalawa. Which way? Papunta saan? Doon tayo. Wait. Tingnan muna natin dito kung anong mayroon. Masyado ka namang excites. Tingnan muna natin dito kung anong mayroon. Huwag na tayong magmaas. Wala namang tao dito eh. Meron akong mosquito patch eh. Dapat mag-mosquito patch tayo. Kasi baka may mosquitoes. Dapat mag-picture tayo sa gitna. Pasar Panjang Port. Bakit ba tinawag Labrador?
Selfie pa mo. Park nga eh, park. Gun emplacement. O, ayan ang gun emplacement. Pwede tayo magsama ng syota dito, halik ng konti. That's it. O dyan, tayo ka dyan. Ano to? Tunnel daw. Diyan ka, tayo ka dyan. Punta tayo muna dito. Mayroon pang tao dyan. Tingnan natin nga kung anong mayroon. Wala dito. Parang ano. Kuweba. Pwede tayo magtago dito pag may gera. Tago-taguan. Magtago-taguan tayo dito. Magtago-taguan tayo. Hindi ko alam kung anong purpose nito. Ito yung bala ng kanyon. Bala ng kanyon. Nasa forest, nasa park kami guys. Labrador Park. Ito yung canyon. Mamaya pag wala ng tao.
Ako hindi ako pwede kasi updated yung sa akin. Yung police ko. Ayun nga, pag nagtawag pa Sabihin mo hindi nasagot kasi ano, naka picture kami. Teka lang. Videohan ko muna yung rooster. Hi rooster, how are you? Ha? Bakit? Ha? Hindi siya ano, expiring na. Itulan mo nga ako dito. Wala tayong pagkain. Ay, sino yan? Naiinis ako dito sa tumatawag na Singapore. Sino yan? Ayan o. Sino ba yan? Iwan ko. Baka yan yung binigyan natin ng number. Singapore nakalagay? Hindi. Iwan ko, laging ganyan na may tumatawag na Singapore. Kumuha ka na ba ng certificate sa pagbakuna mo? Hindi pa. Ako din. Gusto ko nga kumuha eh. Yung ating dalawa, yun na daw yun. Hindi! Meron ka pang kukunin. Oo, bibigyan ka ng certificate talaga na yung isang buong certificate sa dalawang bakuna mo. Maganda dito pag meron tayong mat. Sabi ko sa'yo, nakalimutan ko yung mat ko eh.
Ano ba to? Hindi naman mabasa na. Ha? Asa na yung nasa picture ng kaibigan kong malaking bato? Baka dapat bumalik tayo doon tapos pumaangat tayo doon. Paakyat pa doon. Sa pinuntahan natin. Sa pinuntahan natin kanina. Kasi parang wala dito eh. Tara na. Wait lang, puntahan natin dito kung anong mayroon. This is a smoke-free park. Picturean mo ako dito, Jenalyn. No swimming. Picturean mo naman ako dito. Sarap maligo. Sobrang lalim na. Pero marumi yung ano oh, yung mga green na yan. Pag lumangoy ka, andyan yan sa'yo lahat. Punta pa ba tayo? Oo naman. Tignan natin kung anong mayroon doon. Nangingisda sila or what. Ano bang mayroon dito? Pwede bang palang mangisda dito? Kasi siguro yung kainin. Kasi dito. Lahat sila nagpipishing. Magpicture tayo doon sa dulo. Doon, no? May bike sa likod.
Dito yung mga gustong mangisda dito. Doon ka, Jinalyn, tayo. Picturean kita. Saan? Layo na naman. Kaya magsura mo. Para kang ino. Huwag mo i-private yan para makita ni Asyang. Wala, ayoko. Ayun. Time check. Sabi ko, gawan mo ako ng TikTok. Dragon's Teeth. Yay. Doon, papuntang Bibo. Picturean mo nga ako dito. Community cheese. Kaya ako, okay. Sarap ng hangin. We are very thirsty. Bawal ang maglagay ng tent tapos dyan may tent. No? Ayan o. Eh, bakit meron sila? Ewan. Gusto ko yung ganyan o. Kahiga lang, relax na relax. Akala ko ba bawal ang swimming, bawal ang... Dahil sila, oh. Hmm? Dahil sila. Sabi nga. Ito, pas lang.
Nag-lime lang ako, yung phone ko parang puputok na sa init eh. Saan tayo dadaan? Saan ang Dito. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo? Dito! Are you sure? Oo. Ayan, wala na yan dyan. Anong wala? Saan wala? Ha? Picturean mo nga ako dito. Sorry, there's a power station there. And the power station is Tara. Ilang ano ang layo? Hindi na sila bumalik. Hindi yan babalik. Ano gusto mo magpunta? Tawagan natin. Ano number nila? Hindi mo. Di wow. Picturean mo nga ako dito. Gutom na ako para na nga ako mahimatay eh. Ha? Dito? Hindi, doon na lang tayo. Sigurado ka ha? Ano nakalagay dun eh? Mayaman yun, Jinalyn, kasi may car eh. Iba ka kasi biglang tatawag, mag-video call si Asyang. Dapan mo yung gagong yun. Dito na naman kami sa forest, guys. Baka andun lang sila sa car park. Pagkaldingan sa kami, ligawan ko na sa sinabi. Ako na yung official boyfriend na Jinalyn, di sa akin. Dito tayo mag-TikTok, Jinalyn. Ha? Ako na yung official boyfriend ni Jinalyn, di sa akin. So, ako yung lalaki, kinakajumper ako yun. Tapos na yung babae kasi nakadress. O, sexy. Sinong kasama mo? Wala kayo dyan sa girlfriend ko. Ang sexy, ang ganda. Talo kayo dyan. Oh, ano? Saan na yung shota nito? Talo ka sa akin. Picturean mo nga ako dyan. Asyang, saan ka na, Asyang? Magiging lalaki na ako nito. Kasi ang mga shota natin, mga ingot, ayaw tayo makasama pag di off. Kaya ayan. Sige, upload ako. Holding hands na nga tayo. Yay! Ang saya namin! Ayaw ba nito humawak sa kamay ko? Pangingot. Kawawa naman kami. Wala kaming ka-holding hands. Kayo ba? May ka-holding hands? Ganito kami. Pag off day kami lang dalawa holding hands. Kasi yung mga
Yo, engage na kami. Engage na kami. Engage na kami ni Ginalyn de Chavez. Kasi wala eh. Yung mga shota namin na available. Ayaw mag-day off. Nagkaka ang mga shota natin, mga ingot, ayaw tayo makasama pag day off. Kaya ayan, Sige, upload ako. holding hands na nga tayo. Yay! Ang saya namin! Ayaw pa nito humawak sa kamay ko. Pangingot. Kawawa naman kami. Wala kaming ka-holding hands. Kayo ba? May ka-holding hands? Ganito kami. Pag off day kami lang dalawang holding hands. Kasi yung mga siya, yo! Engage na kami! Engage na kami! Engage na kami ni Ginalyn de Chavez. Kasi wala eh. Yung mga shota namin na available. Ayaw mag-day off. Nagkaka-holding hands na kami. Ligawan ko na si Ginalyn. Ako na yung official boyfriend ni Ginalyn de Chavez. Ako na yung official boyfriend ni Ginalyn de Chavez. Oo. Ako yung lalaki kaya naka-jumper ako eh. Tapos siya yung babae kasi naka-dress. Oh, sexy oh. Wala kayo dyan sa girlfriend ko. Ang sexy, ang ganda. Talo kayo dyan. Oh, ano? Saan na yung shota nito? Talo ka sa akin. Naka-holding hands ako. Holding hands. Asyang, saan ka na Asyang? Magiging lalaki na ako nito. Puntahan ko ka dyan. Mawawa naman itong dalawa. Sabihin mo nga sa shota, magpa-subscribe yung body ko. Hindi ba niya sinubscribe? Hindi ko natin. Tama Ha? yung Diyos ko. Pa-subscribe mo naman yung channel ko. Facebook ko hindi nyo nun nakatingnan. Yung pa kayong YouTube mo. Grabe naman. Maybe Grabe naman. maglaro ngayon ng maghabot magdamag. Walang pakialam. Basic nga. Pag ito hindi dumating sa Mrt Station, nako. Iwan ko na lang. Gutom na ako. Uhaw na ako. Yun, may nag-offer sa aming sasakyan. Pwede daw kaming makisabay. Sabi ko naman, ay, okay lang kami kasi ano eh, may pulis kami. Baka mamaya biglang natawag yung pulis namin. Tapos nakasakay kami sa sasakyan, patay. So ayan, naglakad kami nito. Uhaw na, gutom na. Kaya iisipin nyo, mga syota kayo dyan. Saan kayo? Itaktak nyo sa mga utak nyo ha. We are very good girl. Meron na nag-alok sa amin ng sasakyan. Hindi kami sumakay ha. Because we are a good girl and behave. Okay? O, dyan ka. Tayo ka na dyan. Kung saan kasi tayo dumughot. May nag-offer na nga ng sasakyan, ayaw pa magsakay. Ayan, magdusayo. Hindi na rin, tumayo ka dyan, maganda. Mag-shota, gagawin din. Ang kamay. Nagkataon din na Adidas suot ko, tapos yung isa Adidas din eh. Parang couple kami na ano ba, yung nagkahiwalay ng landas tapos nagkita ulit. Ha? Palitan ko lang. Sakit na ng paa ko.
saan na MRT? Ay, ka muna tayo. Maghanap muna tayo ng tubig. Uhaw na ako. No time to die. No time to die. Northeast line. Northeast line pala to eh. Oh, trampa. Dito. Kaya nga, bilis.